Hi guys! Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Nung nakauwi po ako sa Partido area ay isinama tayo dito sa Tagas Boulevard sa San Jose, Camarines Sur. Dumaan po kami sa may Salugon, Tigaon. At siguro ang Salugon is a part of San Jose, pero ang pinasukan namin ay San Rafael, Tigaon, Camarines Sur. At pumunta po kami dito sa Tagas Boulevard. Ito po ay mga 55 kilometers away from the city of Naga. Mga 35 minutes going there kung nakasarili kayo sa sasakyan. At medyo mas matagal kung kayo po sasakay ng bus or kaya ng jeep going there. At kung sa Pili naman, mula sa Pili, this is 45 kilometers away from Pili, Camarines Sur. Ito po ay, ang kakaiba po dito ay napakaganda ng road, napaka-straight ng road, napakalinis, at yung scenery po ang number one. Kasi po, abot kamay mo lang yung dagat, yung seashore ng beach resort na ito. This is a part of a Pacific Ocean, overseeing po yung Atulayan Island, at yung sa dako doon is yung Sabang Beach, at papunta doon yung Karamuan pa sa may dulo sa unahan. So ito pong San Jose, Camarines Sur ay maliit na, so far maliit po itong town, at ang barangay nito ay 29 barangays. Meron daw po itong mga less than 50,000 na population. Well, it's good to know na mayroon tayong mga gandang lugar na magpapahangin-hangin tayo, maglakbay, magkape, magtsaa, mag-enjoy lang ng sariwang hangin sa sariling bayan natin. At i-enjoy natin guys. Join me in this vlog. Please like and subscribe. Hi guys, iiwanan ko kayo ng isang prayer of blessings na nakasulat sa number 6:24 to 26. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you.
The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Thank you so much for watching. God bless you and your family.